30 minutes. Sabon. Netjos? Gusto mo netjos?
Bumabagyo na. Si Bagyong Pupong nandito na. Ayan o, lakas. Kailangan nga ito mabilis na mabilis yan o. Oh, hindi naman. Ito lang. Relax. Tinog yan. Bagyong Pupong yan eh. September 26. Bagyong Upong. May dana oh. Alam masyado sakit. Uring babagyo. Walang loop. Nagsyapo. Alas 4 pa. Kailangan alas 5 ka. Wapiniluin mo lang oh. Darap ka. Bilis da. Kapulang anda. Zero visibility, brother, no? Yan, no? May truck sa right side. Saunahan mo. Ewan, ano to? SUV. Takbong 60 lang. Walang ilalabas sa konstitusyon ng dalawang trabaho nila noon silang mayor at mayor bilis na, oh, mumuran. Bolangan mo, loko yan, tas kanimuran. Yapi na yan, loko. Natatandaan na ulo rin sinisyon ang pagiging sa advisor ng ICI ni Mayor Magalos. Ngayon meron din naman ang proyekto na sinagawa ng Magic City LGU ng Senate Court kung saan ang construction ay ang civil construction na pag-aayos ng mga discount. Yan o. Ano ba yan, aso? Sako? Parang mula sa Santa Rosa, oh. Dito lang sa may Kabuyaw, oh. Galing, oh. Iniapunsyo ngayon ay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang dagdag alokasyon para sa mga programa ng DSWD na uubutin mula sa pondo sa pagkakang mga DSWD. Sa kalupagi ng Pangulo, wala dito, oh. Sinabi niya ang Pangulo na nasa halos 36 na bilyong piso ang budget na pinagtiyak ng DSWD sa mga programa ng DSWD tulad ng Individual Crisis o AIC at para sa Sustainable Livelihood Program. Ayon sa Pangulo, mas matutulungan ng dagdag pondo na ito ang mga kababayan natin sa mga emergency situation tulad ng wala dito, oh. pagbili ng gamot na maintenance at iba pang gastos para sa pagpapagaling. Malalakasin din ang administratibo para sa mga dating Oh, dalawa, oh. Ang
bilis, mga gago. Matanda ng pamayanan o pamana. Ang post Tuesday sa niyo ng GMA sa radyo digital movie dapat totoo. Kita mo? Basahan ang dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sabi ng Department of Energy Oil Industry Ayan, oh. ng Bureau of Industry. Wag yung mopo, wala. Meron mo ulit. Normal na pa naman. Wala na naman. Sinabi ng DOE na silang dahilan ng paggalaw ng presyo ng produktong petrolyo ay ang tumataas na geopolitical risk dulot ng aksyon ng Amerika sa European nation. Bahaging lumatauhan ang Bureau of Customs ang nasa 5.6 million pesos na halaga ng pera ng Pilipinas sa Makati International Airport. Ang nasabing pera ay dala ng isang paalis na Japanese national. Batay sa Customs Memorandum Number 17. Wala kang 30 minutes dyan. Ay dapat munang ipaalam sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Bahagi ito ng paglaban sa money laundering at kahalintulad na iligal na aktibidad. Kaugnay nito, isinauli ng DOC ang 50,000 piso sa dayuhang pasahero. Ang natitirang 5.55 Well, sabihin mo ng maraming option Isyuhan ng held baggage receipt at sakop na ngayon ang warrant of seizure and detention at tuluyan ng kukumpiskahin ng pamahalaan. Yan o. Sinusundan ko yung ulan. Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Wala pa 5 minuto.